Tahimik at tayapang lugar na puno ng magagandang tanawin, kung saan makikita ang mga talon na hindi mo inaakalang nandito pala sa rehiyon natin. Mga paraisong nag-aantay lang madiskubring muli. Animo'y parang kinalimutan ng tadhana. Pero sa unang tingin ay mabibighani ka sa taglay nitong ganda. Talon na sa likod ng nakakamanghang tanawin na ito ay may nababalot na misteryo. Samahan niyo ako ngayon sa adventure natin mga katim at tuklasin natin ang mga nakatagong ganda ng paraiso dito, ngunit nababalot ng kwento. Around 25.6 kilometers o halos 40 minutes mula sa munisipalidad ng Sugod ang kailangan nating biyahiin upang marating ang Gunhuban Falls. Barangay Tigbaw, yun, papuntang Ginhuban Falls. First time ko nakapunta rito at mag-isa pa. What? Yeah. Ayun, update sa daan. Wow. Makalipas nga ang halos isang oras na biyahe, narating ko rin ang bahaging ito ng Batulayte. Huminto muna ako saglit at tinignan ang mapa. According kasi sa mapa ay may isa pang talon na madadaanan natin bago ang Gunhuban Falls. Ayan nga yun, men. Pagpasok ko nga sa mismong spot ay parang hindi na siya open for public dahil sa parang wala na nagbabantay rito, kaya naman ay nag-set up na lang ako sa gilid ng ilog. Matapos nga ako magpalipad ng drone sa falls na ito, ay may mga taga dito na dumating. Kinuha ko na ang chance na ito para magtanong ng mga detalye dito at sa Gunhuban Falls. Boss, asa dapit ang Gunhuban diri, boss? Aunahan pa dito? Agin ni unsa man? Ang tumpag. Dire ra ko dagiyon. Ada kanang kalsada pasaka. Ang Gunhuban, ladyo pa. Aunahan ada. Pila po entrance sa boss eh? One entrance. Wala na bantay ito. Awan na entrance. Pagkatapos nga ng pag-uusap namin nila kuya ay nag-offer sila na sasamahan nila ako papuntang Gunhuban Falls dahil doon din naman daw sila dadaan. Kasi na kuya yung naging kasama ko. Salamat. Ilang minuto nga lang ay narating na namin ang entrance ng Gunhuban Falls. At dito na nagsimula ang kaba ko. Hindi ko alam kung bakit ako kinakabahan sa mga oras na to. Abandonado na talaga, oh. Men, abandonado na talaga, men. Sa mga oras na to ay gusto ko na sanang wag nang ituloy ang pag-explore sa baba. Dahil sa puntong to, ang bigat na ng pakiramdam ko. Dahil siguro sa aura ng paligid na abandonado na ang lugar na ito.
At ang tumatakbo sa isip ko, bakit nila inabandona o hindi na inayos ang pasyalan na ito? Ganon pa man ay kinuha ko pa rin ang mga gamit ko at nagpatuloy sa baba. Niisip ko na lang na nandito na rin ako, itutuloy ko na lang ang naumpisan ko. Pananalig sa Diyos at tiwala sa sarili ang tanging bitbit kong sandata sa mga oras na to. Ngunit ang kaba at takot ay unti-unting napalitan ng pagkamangha at saya nang tuluyan ko ng masilayan ang kabuuang ganda ng lugar na ito. Ano man ang mga rason kung bakit ito parang naabandona, ay hayaan na lang natin sa mga nangangalaga dito at respetuhin ang mga desisyon nila. At paalala na dapat pa rin tayong magdoble ingat sa mga ganitong lugar, lalo na pag may mga kasama tayong mga bata. Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng buong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal ma-experience ang ganda nito. Muli kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventures natin mga katim. Samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.